kabado ako. My God. Oh my God, nakatingin siya sa akin. Diyos ko, Lord. Ay, ang dami nila. Oh my God. Natakot ako dun. Yan. Day 7. Day 7 tayo mga kabingit. Dito ulit kami. Hindi na kami nag-intro kanina sa bahay. Kasi hapon na. Yan, kasama ko si George Katindig Vlog. Nagsiset up ng aming pamingwit. Kaya malakas pa rin naman ang halo, no? Sana makakuha. Shout out sa inyo. Salamat sa mga suporta. Wala suporta sa amin. Wala sa amin suporta. Sige, kita-kits tayo. Ayusin muna namin. Yan pa rin ang alon. Try natin. Kasi kahapon, white shark lang nahuli namin. Ewan ko ngayon. Baka dolphin na. Pero labas na ang sandata. Ito sandata ko. Ayan, pareha. O yan pala eh. Siya, wait lang. Dito ko sa paborito kong spot. Ang daming huli nun, no. Yun, dalawang yun, no. Ang dami nilang huli. Ako lang mag-isa dito. Mga kabingwit. Padadawitin muna natin. Okay. Shout out sa inyong mga kapwa ko mamimiwas. Mapadagat man alat, mapatabang. Ingat-ingat po. Dami nila uhuli. Si George Katindig Vlog doon sa may tulay. Madami daw doon. Dito ako. Kasi dito nakakahuli din ako dito. Tatatagan ko lang yung tayo ko kasi baka matumba ako eh. May cellphone ako sa dibdib. Uwi na sila. Nakarami na sila. Sana all. Ang tubig po, gabaywang ko. Hindi pala. Papunta na sa, ano ko, sa bilbil. Sa aking naglalakihang bilbil. Huwag kayong lalakas. Kayo naman. Ayun, first kill, kabingwit. Ayan, first kill. Ayan first kill. Kita nyo yan? Diba? Aray ko. Sabi ko sa inyo eh. Huli agad. Pain pa ako. First kill. Dito ka para may kasama ako. Niyayakag ko yung isa. Sabi ko para may kasama ako dito. Dito ako sa loob ng bamboo. Tambo. Tambo ang tawag nila dito eh. Tambuan. Tambuan. Tatambo. Ayun. Ay, hindi ko nakuha. Nakabitaw. Sige. Ayun. Double kill pa, Isang ayungin at isang ano. Lagay sa basket.
Isang ayungin at isang talapia. Oh. Ayan. Lagay muna natin dito. Hirap naman. Hirap sumabit pa yung ano ko. Wait lang guys. Uli na tayo. Yan, sige. Ang hirap yung ano ko, lagayan. Ang hirap bukahin. Paan ulit. Palit ako ng pain. Inubos nila. Sige, hilahin mo. Dito lang sa gitna ng bamboo. Ay, tambuan. Ayun yung kasama ko isa nandoon. Ayun lumapit sa akin. Nakakahuli yata siya doon. Ayun, ayun. Ayun, oh. Diba? Wait lang. Bubuksan ko lang yung aking ano. Yun, oh. Thank you, Lord, sa isda. Matitinik pa. Yun. Oh, ayun. Pasaway. Ayungin. Ayungin. Ayoko niya na kain bulati. Kasi hindi ho yan inaalisan ng bituka. Yun ho, masarap doon. Eh kaso nakain siya ng bulati. Hinihila lang eh. Nakikipaghilaan sa akin. Ayaw naman pahuli. Pakita na huli eh. Nakikipaglaro sa akin yun. Nakikipaglaro siya sa akin. Hilahin mo. Hilahin mo. Allah! Ayungin na naman. Ayan oh. Oh, malaki na. Pwede na to, malaki na. Pwede na ba yan? Aanin ko naman yan. Nag-iisa. Marinamnam ho yan. Yang tawag dito. Ayungin. Adobo. Kamusta na kaya si Perds Katindig Vlog doon? Meanwhile, malalaki yung pang-ihaw. Ay nako. Sarap. Manamis-namis. Ay bakit? Ayun. Dito ako ulit. Dito ulit. Sumabit. May huli, may huli. May huli, sumabit. Oh. May huli. May huli. Ayan, may huli. Kita ba? Sumabit. Sumabit. Huli ka, balbon. Huh?
Sumabit na nga, sumabit pa rin. Taan ulit tayo. Dito tayo sa loob. Doon, sa loob. Sa loob ng bamboo. Ah. Ayan naman. Yan, dyan, dyan. Ayan na, may huli. Fish on, oh. Diba? Shh. Dito na. Ayaw mo? Sa loob ng tambuan. Okay. May pain pa ba? Yun, may pain pa. Yan, doon ulit, doon ulit. Kita nyo ba, mga kabingwit? Dito. Ang hirap nga lang pag sumabit. Ay, ayungin. Ayungin ka man din. Diyan lang. Doon lang sa loob. Dali. Tirahin mo. Ha! Hala. Ayun, oh. Oh, mga kalabaw. Daming kalabaw. Dito sa loob ng bambo. Ayun! Fish on! Yun, oh. Oh, yan, di ba? Dito sa loob. Oo, mga namamahay. Kaso, sabit-sabit. Mahirap lang po talaga. Ayan. Ah, meron pa, may pain pa. Sinusuot ko dito, oh. Dito. Sige. At tambuhan lang ho talaga itong dala ko. Ha? At tambuhan lang ho talaga itong hawak ng biwas. At ginawa ko lang, yung biwas ko inawala. Ako nga, hindi ko na. Ng mga bata. Oh, ayun, ubos na. Yung biwas ko ho, nawala. Saan? Saan eh? Oh? Bata. Kasi lang, wala lang yung katkaran. Nawala. Anak ko, tsaka pamangkin ko gumagamit. Ngayon na ako, wala din. Yan, may kasama na ako si Kuya. Oh. Kasi nawala Ayan, ko yun. shout out sa iyo, Kuya. Ito, sinusot ko dito, yan. Ang hirap ko yan. Sasabit nga eh. Binali ko na nga yung ano eh. Kaya pala. Nabalik. Yun rin. Ha? Oo, sa vlog. Binablog ko. Sayang din. Sa akin, ko din po kaya ako Ayan, umuwi din. iwas na rin sa bisyo. Oh, yun, tama yun. Wala pa. Sayang din. Dabe. Yun ang the best. May pangulam ka na, iwas ka pa sa bisyo. Ayun na ang mga kala. Oo. Hindi ko problema ang yung kulang. Oo nga. May iwas na ako dito eh. Oo nga. Sarap buka yung may kaagad. Oo, nakakatuwa nga eh. Oo. Nakaka... Lipat ako doon. Sige.
Nakakalibang. Ayan ba mga tropa, magbibigay din yan. Kaya maraming mundo. Yun o, di mo... Ayun kanina, hindi ko kanina. Ang dami. Pinapasabi ko, balato. Ayaw. Kinarga na sa ano, tinali na. Babalik daw siya doon sa kanyang pwesto. Ako na lang mag-isa dito na naman ulit. Yan, go, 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 sago. Ayan na ulit tayo. Ah! Ayan. Ayan. Dito na ulit. Malalim. Sige. Wala pa, wala pa. Ang laki nakabitaw. Sumabit. Kaya nga. Oh. Ubus agad paing ko ah. Laki nun eh. Sumabit. Nihuli yun. Madam talaga. Kaloka to si Kuya. Madam. Yaman eh. Yaman eh si Evelyn Vlog Official. Yan, go go. Sago. Ulit tayo ulit. Ayun, ayun. Gumagalaw sa banda roon. A few moments later. Ayun. Yan, oh, fish on ulit. Ha? Sumabit ba? Ayun. Shoot, shoot, shoot. May pain pa to, may pain pa. Ayan. Ito na, kabimit ang huli ko. Kadami na din. Kadami na din. Tudo. Madagdagan ng aking huli. Yung kasama ko umuwi na, ayaw niya naman tumabi sa akin. Pinapatabi ko dito oh. Kay spot ko ayaw. Umuwi, dalawa lang huli. Ayun! Ay! Ayaw sa akin tumabi. Di naman ako nangangain. Kapiraso lang. Ako aswang. Ayun, ayungin. Fish on, ayungin. Oh. Ayungin. Paano ulit tayo? Kayo magalit, Alon. Ay, nako. Ayungin pa rin. Maubos ang pain ko.
Naubos nyo. Wait lang. Yan, dyan ako muhuli eh. Sige. Huwag ka lang sasabit. Kakasundo tayo. Plap! Malaki. Ako lang mag-isa. Ayaw sa akin sumama yung isa. Umuwi na. Naglilibang lang daw siya. Coding. Tabi lang. Oops. Yan. Yung paa ko nakabuka kasi, ay naku, mababasa. Taas ko lang. Tinaas ko lang yung aking camera. Ooh! Ba? Ay! Ayan! Laki! Laki! Ay, dalawang bingwit! Ayan! Ayan, laki! Ah! Ayan! Ang laki niyan! Dalawang bingwit ang umano, kumaga ay nakabaon sa bibig. Naku po. Parang nababasa pa cellphone ko dito ah. Dalawang bingwit. Aray ko tumusok. Aray ko, sakit. Ala. Kita nyo yun? Kaso wala nang pain. Malakas ang alon. Oh. Nakaabot yung ano ko. A few moments later. Bingwit chop fry. Sakit na ano ako. Ang lalakas na ng alon, mga kabingwit. Pati hangin, ang lakas na. Oh. Oh my God! Sumabit na. Hala, ba't lumakas ang alon? Lumakas na po. Lumakas na po ang alon. Pain muna tayo. Oops! Ayan na! Ang laki! Ang laki! Ang laki ng alon. Grabe siya. Ang laki eh. Talaga naman. Ha? Bakit ba? Umano na ng ganito. Ang lalaki. Oh. Di pa nga ako nakakarami. Nawala na tuloy yung ano. Nawala na yung isda. Oh, wala na akong pain. Ulit. Kahit malakas ang... Oh, ay! Nakawala. My goodness. Nakawala. Kikita nyo yan, oh. Ang laki ng alon. Oops! Oops! Ay! Ayun! Ay! Putik! Ang laki nun! Bakit ayungin? Nakawala yung isa. Nakawala yung isa. Nakawala. Ayungin.
Ulit kahit palakas ang alon. Oh my God. Nadadala na ako. Ay, ubos agad paing ko. Hindi ko man lang namalayan ko yung alon, hindi yung isda. Lakas ang alon. Yung aking isda. Oh. Maliit, tapon natin. Maliit, lalaki pa yan. Pagbalik ko, malaki na yan. Ang tanong, oh my God. Uy, laki. Malaking alon. Dito pa rin tayo. Hala. Hindi na to biro, ah. Laki na, ano na. Laking alon na yun. Ano yan? Uwian na? Uwian na? Oh. Puno ba? Parang hindi, mayroon kayo nahuli? Dami. Ang galing. Ayun o. Pauwi na sila. Dada sila huli. Laki ka lang kasi ng ano. Ang alon. Inuubos ng ano eh. Paing ko inuubos ng tinutulak na ako pa ba. Okay, game na. Anak ng tinapa. Wala agad pain. Lumipat ako. Inuubos pain ko dun. Dito lang din naman sa gilid. Balik ako doon sa gitna ng tambuan. Nalaki naman ang alon. Ayun, natuloy kumagat. Ay, puro yayungin na lang. Dali. Ayun. Shitty. Sumabit na naman, darling. Yung isa na lang ang may pain. Isa wala. Dinadala pa rin ako. Wala nang pain. Talapia naman. Ayun. Maliit. Ayan o. Maliit. Pakawalan kita. Lalaki ka pa. Malaki. Ay! Malaki. Yan, dyan. Malaki. Gusto ko. Malaki. Oops!
Ay, wala nang pain. Yun lang. Ah, A few moments later. uy, hello mga kalabaw. Ang lalaki nilang kalabaw. Binibisita niyo ako. Ayan sila. Shout out mga kalabaw. Pasakay. Nagpupo na dyan. Dami nila, oh. Naing kalabaw. Ayan na, nilusob na nga po ako ng kalabaw. Ang lalaki niya. Oh my God! May kalabaw! Nangangasab pa sila eh. Nadala na siguro yung nangangain sila. Takot ko sa inyo. Oh my God. Ang dami nila. Takot ko. Kabado ako. Oh my God. Oh my God. Nakatingin siya sa akin. Oh, dami nila. Diyos ko, Lord. Ay. Ang dami nila. Oh my God. Natakot ako dun. Meron pa. Ayun, oh. Sko po. Ang lalaki. Katakot kayo. Atras ako doon na. Sinugod ako ng mga kalabaw. Ay, takot ko talaga. My God. Oh, you know. Tingnan mo. Nakatingin pa siya sa akin. Oh, ayaw pa niya umalis. Sama na tingin sa akin. Dito na tayo. My God. Lord. Akala ko. Nasugurin ako. Diyos mio. Ang dami nila. Grabe, ako lang mag-isa. Ay, doon ako na. Diyan ako sa gitna. Diyan ako sa gitna. Nagtago. Iniwan ko yung huli ko. Oh, Diyos ko, Lord. Kapa ako doon na. Paglingon ko, kalabaw. Puro kalabaw. Ang lalaki pa naman yung isang haba ng haba ng sungay. Grabe, dibdib ko Tago ako. Tapos nangangain pala sila nito, oh. Doon ako, doon sa gitna. Tapos pag ganyan yung kalabaw, meron din dito sa kabila. Diyos ko, takihin ako sa inyo. Langhi. Sinugod ako ng kalabaw. Pakadami nyo. Ay, nako, sumabit na naman. Wait. Ba't ang dami pa rin? Ilan ba kayo? Diyos me, huwag kayo pupunta sa akin. Ay, nak ng tinapa. Ang lalaki na sungay. Ang haba na sungay, oh. Puta. Wait
lang. Anak, hindi na pa nakatingin sila sa akin. Diretso lang po kayo. My God, nakatingin sila sa akin. Nakatakot kayo. Diyos ko. Ay, atakihin ako sa inyo. Grabe kayo sa akin. Nadami pa ba? Grabe. Grabe. Wala pa naman dito kung kasama ko lang mag-isa. Kalabaw kayo. Takot nyo, tinakot nyo. Meron pa ba? Takot ako. Ay, ang dami kalabaw. Sinisigawan ko yung kabila. Nakatingin mo naman sa akin. Tapos yung sungay niya, ang haba. Diyos mio. Ang dami. Ay, grabe. A few moments later. Takot ko talaga. Pinalibot. Ang haba ng sungay eh. Ups! May amoy nga dito eh. Marami kang uli, kuya? Ah, ikaw? Sinugod na ayun pala yung pastulo nila, oh. Ay, Diyos ko mio. Takot ko talaga. Uwi na kami. Bumaho na yung tubig. Kasi umalo ng malakas kanina. Ang lakas eh. Hanggang ngayon, oh. Pero may huli. Ito yung huli ko, oh. Oh, diba? Yun ko na. Baka sugurin pa ako ng kalabaw dyan. Asya. Ako yung giniginaw na rin. Bumaho yung tubig. Hindi ko alam. Nung lumakas yung hangin, saka lumaki din yung alon. Ayun. Wala na. Hindi na wala nang umaano sa akin kumakagat. Asya. Ingat-ingat kayo mga kabingwit. Ay, experience ko ngayon. Grabe. Sana isa dun sa kalabaw na yun eh. Hinuli ko, no? O, ayan na nga. May huli naman ako. Sige, mga kabingwit. Support na lang po. At salamat. Kita-kits sa susunod na vlog.